morning, guys. It's 9:30 na. Today is Tuesday, April 25, and sila ayan. Na-miss nila. It's Tuesday. Yeah, Anzac Day. Yes, Anzac Day. Labas tayo. Yeah? Yeah, huh? We don't have bread yet. I'm gonna do grocery today. Do you have anything in there? Like hot dogs or something? Hot dog? Um, Gawin si Kuyang breakfast. Yeah, can you look if we have hot dog? Dito tayo sa labas. And, naalala nyo guys, nung pumunta si Jan sa Adelaide, balikan, bago kami pumunta, nung kaming family. Thursday yun, tapos Friday alis kami. Yung kinuha niya guys, ay yung bago nating car. Ayan. Oops. Ayan, binenta na namin yung isang car, then pinalit dito. Ayan yung pinalit ni Jan sa car. This is what you call this, Han? What you call this car? Land Cruiser. Still Land Cruiser. VX. VX? Yeah. VX daw to. Na meron siyang 8-cylinder. Yeah, 8-cylinder daw to, guys. Ayan. So, yep. Okay, put it out. put it all in there. Alright. So, yan yung ating white pa rin siya. Ito ay second hand to. Second hand yung ating car na pinalit. Pero leather siya. Leather siya this time. Ayan, leather. And malaki yung screen. Ayan, malaki yung screen. Before kasi yung sa amin maliit yon. And, ayan. Ito yung likod. Yan yung likod. Hindi ko alam kung makikita nyo. Yan yung likod. And si Jan, nakikita nyo, busy siya. Kasi mayroon siyang gagawin na naman dito sa car. Tapos yan, nilagay na ni Jan yung dashboard. Yan. Wala to. So, linagay niya na yan. And meron na dyan din na parang carpet. So, nilagyan niya na. And meron tayo this time na ayan. May paano tayo dyan. Tawag dito sunroof. Ayan. So, nabubuksan din to pero hindi kasi naka-on. So, pwede natin siyang i-open, i-close. Ayan. Ayun siya, busy siya. May ilalagay na naman siya dito. Well, last time, mayroon din siyang binili yung car. Marami siyang nilagay din na accessories dito sa car. Ayan yung likod. I-insert ko yung, pag naalala natin, insert ko yung reaction ng mga bata nung, kasi gabi nang dumating nun, yung kinuha niya to, gabi niya na to, nadala dito, sinuot. Nag-drive kami kasama yung mga bata. So yeah, ito yung ating bagong service. Bagong service natin. So yan, ano siya ngayon, leather. Yung last time hindi yung leather. 7-seaters. 7-seaters din yan. Ayan yung dyan. Ayan yung isa, dalawa. So 7-seaters. And bago to binili, tinignan ni dyan yung bagong labas ng Toyota. Ayaw ni dyan yung Toyota na bagong labas kasi, I don't know if it's Land Cruiser. Land Cruiser din ata yun. Kasi 6-cylinder, hindi ko alam. Basta yung gusto ni dyan, 8-cylinder talaga. So, naghanap talaga siyang 8-cylinder. And matagal hindi nakakita si Jan. Eto, alam niyo kung saan pa to galing, guys? Galing pa tong Perth. So, yung expected na pick-up dapat nito sa Adelaide is 18. Pero napaaga yung pag-deliver nito sa Adelaide. Kaya pumunta si Jan ng Thursday. Tapos Friday, alis din kami family, diba? So, pinick up na ni Jan doon. Kasi, pag hindi pinick up ni Jan yung car, na mag-stay lang doon sa Adelaide. Si Jan, diba? Alis din siya noon. Sila ni Kuya, alis din sila, punta rin sila ng New South Wales. So, kailangan talagang pick upin ni Jan that day kasi hindi tumaasikaso ni Jan. Kasi,
Friday kami alis, di ba? Thursday niya pinika. Friday kami alis, Saturday alis si Jan. So, hindi wala siyang time na ma-pick up to kasi maaga din yung flight nila. Tapos, pag naiwan to doon kung saan diniliver, magcha-charge siya every day. Kasi parang babayaran mo yung parking doon or yung, hindi siya parking, shed. Kasi ilalagay ito sa shed. So, babayaran mo siyang everyday, sabi ni Jan. Para wala na siyang isipin, kunin niya na balikan lang siya. So, sobrang pagod that time si Jan. And, yeah. So, finally, eto, after ng pag-uwi namin, kahapon tayo bumalik from Adelaide, ito na yung ginagawa niya. Kanina pang umaga. Maaga siyang nagigising eh. So, nag-cut lang siya ng grass sa, doon sa kung nasan yung mga kalabaw, doon sa farm. Nag-cut lang siyang grass. Tapos, eto na yung next niyang ginawa. And hindi, pumunta rin siya sa boat kasi may charter si Jan soon. So, tinignan niya, chinek niya yung boat kasi matagal kami nawala, diba? So, chinek niya lang yung boat. And then, nag-cut na siyang grass. Tapos, dito na naman siya sa car. So, mayroon daw siyang ilalagay sa side. Yung car din namin, guys, yung old car namin, nung binili rin namin yun, si Jan, marami siyang mga nilalagay na, parang kasi pag binili mo yung car lang talaga siya na, alam mo yun, hindi ko kasi ma-explain. Si Jan kasi may mga nilalagay siya yung sa taas, mga framing sa side, tapos, we gonna put the bull bar too, right, babe? Yeah. Naka-schedule na siya sa bull bar, yung kung makikita nyo yung old car namin, mayroon siyang white na malaki sa front. Tapos, yung side mirror, papalitan ng malaki. Kasi, di ba may caravan kami. So, para mas makita namin yung likod. So, maraming gagawin dito sa car. Same doon sa ginawa ni Jan na sa old car. Nung nabili rin yun, upgrade. Sobrang mag-upgrade si Jan sa mga cars. So, yeah. So, tingnan natin. Tingnan natin kung ano may itsura niya. Ayun, nakita niyo siya. Ayun, may lalagay siya yung black. Ayun, ang ginagawa ni Sir. Ayan. Hindi ko mapakita sa inyo yung yung itsura niya. Basta yan. Dito, wala siya dyan. Yung sa amin, linagyan din yun ni Jan ng silver dyan para maganda tingnan. Tapos, ayan. Lalagyan niya rin ng black. Yung black. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Can you remove it, Han? I'll show you what it looks like before putting that one. Yan, marami na siya. Wala pa yung car. Marami na siyang biniling mga accessories dito, guys. So, ganyan ang itsura niya. Bago, wait. Sara natin yung pinto. So, ganyan yung itsura niya na wala pang mga accessories sa likod o sa harap. Ayan. Tapos, ito papalitan din to. And, yung gilid, wala rin siya. Wala siyang framing. Pumasok ulit ako, ang bango ng car. Pumasok ulit ako sa car. Kasi malamig ang hangin. And, yung bago palang labas na Land Cruiser, chinek din yun ni Jan. Kaso nga, 6-cylinder yon. Tapos, yung likod, hindi niya bet yung style ng likod. Kasi para siyang maliit compared dito. So, ang gusto talaga ni Jan is V8. So, nakahanap siya nga sa, sabi ko sa inyo, sa Perth. Sa Perth to galing. So, kinontak niya yung dealer. Sabi niya, nag-usap sila. Tapos, kasi siyempre, hindi namin may check to personal, diba? So, sabi ko nga sa kanya, are you sure it's gonna be okay? Kasi hindi natin ma-check siya ng personal. Parang something wrong. So, ang ginawa, naghanap ng yung i-check siya para talagang confirm na walang problema tong car, maganda ang condition. Kasi sabi ko, paano kung may may problem, sabi niya, hindi kasi i-check naman yan bago nila i-deliver dito. So yeah, so chinek siya and na-confirm niya na everything's good. So sabi niya, go, as in bilis. Hindi na kasi, konti na lang daw ata or hindi ko sure ha, hindi ko alam kung hindi na gumagawa ng V8. Hindi ko rin yung cylinder, yung parang malaking makina ba yun? Or, kasi usually ngayon 6 na lang daw sabi ni Jan. Sabi niya sa akin na, pero hindi po rin ako sure. So, ang gusto niya talaga V8. Yung 8 cylinder. So, eto yung, anong year ba to? 20 guys? 2019 ata to. Eto. Kasi wala siyang nahanap na iba. Eto talaga yung parang mas nagustuhan niya. Tapos gusto pa namin puti. Diba? So, specific puti talaga. Same pa rin.
Same pa rin ng kulay. And then, importante V8. Importante V8. Kasi nga, di ba, lagi kami umaalis. Lagi kami naglo-long drive. So, yun ang gusto ni Jan, V8. So, yun guys. Pero maganda kasi may extra tayong ano, ayan. Meron tayong paano na dito. Paaraw. Paaraw. So, yan guys. So, tingnan natin kung anong gagawin ni Jan dito sa car. Kasi marami naka-appointment. Nakabook na to sa ano. Ayan siya. Nakabook na to sa paglagay ng bull bar. Hindi ko alam kung tama yun. Basta yung sa harapan. Nakabook na siya. Tapos, yung mga electrical para pag ano ng caravan. Pag hinila natin yung caravan. So, mayroong gagawin din dyan. So, basta nakabook na to. And mayroon na siya mga nabiling accessories bago pa to dumating. Ayan, busy na siya. Alam ko na siya dito. Kasi, matagal-tagal yan. So, iwan na. Iwan natin doon si Jan. Masyado siyang busy doon. Where's Dad, Mom? Doing the new car. Cleaning. No, putting some We're gonna cook rice. frame. Oh, magluto na ako ng Yes, I'm rice. starving, Mom. Diba? Gutom na. Thanks, Mom. 10, ano na? 10. Billie Ito yung, Jean. ano na to? Magiging ano na nito. Wala kasing tinapay for breakfast. And wala rin tayong gatas for ano? For breakfast. Walang, for cereal ba sana? Wala. So, ito na ako. Nalobat tayo. So, ayan. Sain na tayo ng rice. Ano na nila to? Magiging lunch na to. Kasi hindi sila kapag breakfast. Okay. And naglaba din pala tayo. Ayan. Sinampay na. Ayun na. Yung mga whites nandito sa ano sa loob. Yung mga may color na clothes na doon sa labas kasi medyo mainit. And sinet up ko na pala dyan yung aking pag-exercise-an. Kasi back to exercise na tayo. And meron akong pinapanap kayo dyan. Yung rope na binili ko before, long time ago, yung nag-exercise din ako before. Pero hindi ko pa yun naggamit. Nasa box pa yun. Hindi, nasa plastic. Malaki siyang rope na pang ganun ko sana. Have you seen it, Zach, before? No. How about you, yeah? The black one. I don't know where it is. O, kasi tinanong ko si Jan kung saan yan linagay yung black. Oh, yeah, I've seen it, but I don't know where it is. O, diba? Kasi si Jan na naglinis. Nilagay ko dun sa gilid ng shed. Hindi ko alam kung saan niya nilagay nung naglinis siya. Okay. And kagabi pala hindi ako nakapag-edit, guys. Natulog ako maaga. So, ngayon ako mag-edit. Habang niluluto ko yung rice nila. Kaya mo si Sa. Tingnan mo siya, diba? Oh, ang saya. Tagal nila hindi nakapag PS. And si Holly, ayun, kumakanta doon. Tinawag tayo ni Johnny Boy. Tapos niya na raw ilagay yung yung protector ba sa harap. Kanina, wait. Nagbo-boots lang tayo, guys, kasi malamig. So, ayan na yung nilagay ni Jenna. Bonnet protector, Han? Ayan. Bonnet protector daw. Ayan. Di ba kanina wala siya? Ayan. Ngayon, dito naman siya. Ayan, meron siya dyan na ladder. So, dito naman, may lalagay din siya. What you gonna put there, Han? Huy. What you gonna put here? The sun Sun? visor. Sun visor. Hindi ko siya maintindihan. Sorry naman. Sun visor daw yung ilalagay niya naman dito. Pati dun sa kabila. So, ganyan itsura niya. Ngayon, lalagyan niya talaga ng mga accessories. Yung accessories na makakatulong sa inyo. Makakatulong sa inyo. Basta yung dito kasi nilagyan din ni Jan yung amin before. Pag binili mo kasi ang car, ganito talaga siya. Brand new man yan, second hand, ganyan. Depende na lang sa owner kung anong gusto niyang gawin. Katulad nito, eto talaga, ano to sa ano sa car, yung may mga nilalagay siyang ganyan. And gumaganda talaga siya. Mas lalong gumaganda siya. And protector din. Kunin natin siya. Kunin dito. Balik na ako dun sa pag-edit. Tatawagin niya naman ako mamaya. Pag natapos niya na yan. Okay, asikasuhin naman natin yung mga bata. Who opened this rice cooker? Hey. Kuya. Gusto niya palamigin. So, lutuin ko na yung hotdog.
So, ayan yung hot dog. Meron pa doon. Gamit ko itong ating cutie na pan. Hindi na kasya. Ayan, meron pa dito. Ubusin ko rin sa ni Kuya. What's going on, Saki boy? The game! The game. Okay, mag-edit muna ako. Hindi pa ako napagtupi, guys. Ayun, dami kong gagawin. Pero kailangan ko mag-edit kasi nga, pang-4 na araw ngayon, walang upload. So, upuan ko muna to kasi mag-edit tayo. Tapos, mamaya si Holly, aalis din kami mag-grocery. And may dance si Holly. Na yung hotdog natin. And si Kuya, ayan. Gutom na talaga siya. No, not that one. I want the glass now, Kuya. The little one. Ayoko na ng plastic. Yung pinakuha ko yung maliit na ganito para kay Holly. Yan yung hotdog, malapit na. Linagay ko na rin yung tira dito. Pinakulang ko muna siya sa tubig. Kumusta kung nasa gilid. Diba? Sunog yan. You always have to be. Kakanta siya. Ganyan ang ginagawa niya. May headset siya. Then, kanta-kanta lang siya dyan. Let it go. Can't hold Ako mag-edit. O, diba, yung ating cutie na pan. Ayan ang itsura. Hugasan natin. Palamigin ko muna. So, ito na yung kanilang hot dog. Ito na. Lunch na to, guys. Ayan. And ito, nandun to sa pinakataas nilabas ko. Ito yung pinaglalagyan ko ng, nagbe-bake ako ng cupcakes. So, kasi, baka mag-baking tayo. So, labas ko yan. Ito yung kay Holly na plate. So, bigyan ko na sila ng rice. And ito pala yung dating kulay ng IKEA. Ngayon, iba na yung kulay. Lalagay natin yun sa drawer. Okay, Holly. Time to eat. Baba. Ayan, guys. May ketchup sila dyan. And ako, ayan. Edit tayo. Ang ini-edit ko pala yung nagpakilay ako, guys. Ito naman siya. Yung kanyang headset nasa ulo niya pa din. Are you still listening? Ha? Can you hear me? Alright. Kain na sila, guys. While mommy is editing. 1 o'clock na, guys. Tinawag naman tayo ni Mr. Kasi tapos niya nang gawin yung sa window. Check down natin. One thing what? It's not here anyway. I haven't dropped them. May missing daw na isang. What is missing? Just a little pin to put them. Malit daw na pin. Here, Han. Oh no, it's stone. I never say that. Basta lang may maituro. Ayan na siya. Ayan yung nilagay niya That one dito. there. Ah, nice. That one there, that's Ah. what I'm missing. So Holly's missing one. On Holly's side. Yeah. Ayan na, guys. So, linagyan niya nito. This is for the sun protection as well? Yeah. Yeah. Ayan. May missing daw na isang ganito. So, iti-text niya yung kung saan niya yan in-order. Na-sendan siya ng isa. So, ayan na siya. Nakita niyo naman siya before. Ayun, tingnan mo siya. Kung anong itsura niya before. Tapos, doon sa kabila. See? Which one? Ah, yes. This one. I can see it right away. Ayan, kita niyo. May araw. Ayan, wala siyang pin. Dito meron. Ayan na siya, guys. So, what's next? The silver thing here. Meron pa siyang ilalagay dyan, guys. And eto pala, pag binuksan, pag naka-on ata, pag binuksan mo, umiilaw yan. Umiilaw siya dyan. Yung dati namin wala. Basta may pa-ilaw siya dyan. Ayun, hinahanap niya pa talaga. You sure you didn't drop it, huh? Naman yung mahanap kung na-drop mo. You don't think you dropped it. Hindi, hinahanap niya pa rin. Pero sabi niya daw, hindi niya naman daw na-drop yun. Ang hirap niya hanapin, tingnan nyo. Daming bato-batong maliliit. Let's go for a drive, ha? Drive tayo. Ipapasok niya lang naman doon sa ano.
Papasok niya lang naman to sa garage. Ah, diba? Pinasok lang talaga tayo dito sa loob, sa garage. Hey, what were you That's saying? auto. Yes. That's parkers. That's lights. So when you're off, Yeah. go full. When I off the light. Off. That's on. It's off. Off what? That's the lights are off. Okay. And when you want lights, you just put them to full. Alright, okay. That's not there because that's the lights aren't on. Alright. So, tinuturuan niyo pa tayo kung paano. Kasi ito yung ida-drive ko nga. So, madali lang naman yan. Is that fly inside or outside? Outside. Cause I think I do want you next to me.